channel ngayon po panibagong araw panibagong ritual panibagong pampaswerte na naman itong ibabahagi ko sa inyo so guys kayo ba ay may kadate na ngayong february 14 so ang buwang ito ay buwan ng pag-ibig so meron ba kayong mga pag-ibig dyan so guys kung kayo mga walang love life ngayon at gusto nyo magkaroon ng love life meron tayong ritual para makamit natin yung hinahangad natin yan. Pero bago kumpisahan pisahan ang video natin ito, disclaimer muna tayo sa mga taong hindi po naniniwala sa ganitong ritual o sa ganitong gawain, paki-skip na lang po ang video ito at humanap kayo ng video na gusto nyo. At kung kayo ay bago lang dito sa channel ko at nagustuhan nyo ang video ito, huwag nyo nang kalimutan mag-subscribe, at i-click na rin po ang tiny bell para maging updated kayo kapag may bagong video sa kong i-upload tulad ng ganito. So ngayon guys, wala ba kayong mga ka-date dyan? So napakainam pong gawin ng ritual na ito para kayo mahalin ng taong mahal nyo. So meron ba kayong mga problema sa buhay pag-ibig? Yung mga mag-asawa dyan, lagi ba nag-aaway? o nawala na yung pagmamahalan, yung mga ganyan. Meron po tayong napakagandang ritual para manumbalik ang pagmamahalan nyo. Kayo ba ay magjowa na naghiwalay at gustong magkabalikan o yung mga kapartner nyo ay nawala na ng gana or nawala na ng pagmamahal sa inyo, nanlamig na sa inyo. Yung mga ganyang problema guys, ito po ang solusyon para manumbalik ang pagmamahalan yung dalawa o para magkaroon ka ng pag-ibig o tinatawag nating forever. So napakainam po na gawin ito ngayong unang Sabado ng buwan ng February. So kung hindi mo ito magagawa ng unang Sabado, pwede mo naman itong gawin ng ibang araw, Tuesday o Friday. Pwedeng pwede po yan. So ito yung kailangan natin dito sa ating ritual na ito. Kailangan natin dito ng isang baso, jar o lalagyan na clear po at babasagin ang ating gagamitin. At kailangan natin dito ng cinnamon stick. Ayan guys, kung wala kayong cinnamon stick, pwede po ang cinnamon bark. Ayan. At kailangan din natin dito ng cloves. Ayan guys, cloves. Maraming cloves po ang ating gagamitin dito sa ating ritual na ito. So, ito pong dalawang ito, itong kombinasyon ng dalawang ito, ito po yung napakainam na kombinasyon na gamitin sa panggayuma. So, napakaganda po nito. So, itong ritual na ito ay napakaganda kung kayo ay namumoblema sa buhay pag-ibig nyo. Mag-asawa man kayo, mag-boyfriend o girlfriend pa lang kayo, or mag-jowa. Pwedeng-pwedeng pwede nyo po itong gawin. Kung magka in kayo, pwedeng-pwedeng pwede nyo pa rin itong gawin. Kung magkahiwalay na kayo, pwedeng nyo pa rin itong gawin para manumbalik yung inyong pagmamahalan. At kailangan natin dito ng kulay red na kandila. Ayan guys, kulay red na candle po ang ating gagamitin. Kung walang red, pwede po ang kulay pink. At kailangan din natin syempre ng paglalagyan para hindi naman masunog yung ating pagpapatungan at kailangan po natin dito ng picture. So, dahil wala ko guys, ipapakita ang picture sa inyo, ito lang yung ide-demo ko sa inyo. Picture ng babae, picture ng lalaki, pwede po magkahiwalay, pwedeng magkasama sa picture. So, depende ko anong meron kayo. Picture nyong dalawa dapat ang inyong gagamitin. Pwede pong magkahiwalay kayo sa picture, pwedeng magkasama kayo sa picture. At kailangan natin dito ng pin. Kailangan natin ng pangukit dito sa ating kandilang gagamitin ito. Ayan guys. At syempre, kailangan natin dito po ng panali, ribbon po na kulay red, kung walang red, kulay pink po, pwede nyong gamitin yan ayan guys, so kapag kompleto na lahat ng kailangan nyo dito sa ating ritual na ito, humarap lamang po kayo sa silangan, at dyan natin gaganapin ang ating ritual na napakaganda para sa inyong buhay pag-ibig, so ayan guys kung kayo na mo problema sa mga pag-ibig nyo, sa mga kapartner nyo nang lalalaki ba siya, nang bababae ba siya pwedeng-pwedeng nyo rin po itong gawin. Basta ito'y tungkol sa buhay pag-ibig ninyo, ay napakainam po na pampaswerte ito para kayo lang ang mahalin ng taong minamahal ninyo. So, ayan guys. So, ganito lang ang gagawin nyo kapag nakompleto na yan. Itong picture, yung dalawa, ay sulatan mo ng kahilingan mo dito sa likod. Ayan. So, kung ikaw ay babae na gagawa nito, dito mo isusulat sa picture ng lalaki. Kung ikaw ay lalaki na gagawa nito, dito mo isusulat sa picture ng babae. So, ganun guys ang inyong gagawin. So, pwede rin po ito gawin ng lesbian, yung babae sa babae, lalaki sa lalaki, pwede nyo po itong gawin. Kung magkasama naman kayo sa picture, isulat mo lang dyan sa likod ng picture nyong dalawa. Ayan. Yung inyong kahilingan guys, isulat nyo na ikaw lang ang pakamahaling niya, wag na siyang titingin sa iba, wag na siyang mambababae o manlalalaki, sa iyo lang siya at ikaw lang ang maging priority niya. Yung mga ganyan guys, ikaw ang lagi niyang uunahin, yung mga ganyan. Kayo nang bahala kung anong mga kahilingan ang inyong hihilingin diyan. Isulat niyo diyan yung inyong mga kahilingan tungkol diyan sa relasyon niyo. So ayan guys, kung gusto mo siyang bumalik sa iyo, isulat mo din yon bumalik ka na sa akin at ako lang pakamahalin mo, ganyan-ganyan. So, kayo nang bahala guys dyan. Kapag nasulat nyo na yung kahilingan nyo dito sa papel na ito, ganito naman ang inyong gagawin sindihan nyo itong kandila pero bago sindihan kitan mo muna ito ng pangalan niya kung sino yung ginawan mo nito halimbawa lalaki yung ginawan mo nito isulat mo yung pangalan ng lalaki halimbawa kung lalaki ka naman na gumawa nito isulat mo yung pangalan basta isulat nyo yung pangalan ng taong ginawan nyo nitong ritual na ito yung inyong gagayumahin dito so isulat nyo yung pangalan ng lalaki or babae buo po dapat na pangalan ang inyong isusulat dito Ayan. Ukit na ukit ang inyong pagkakasulat at habang isinusulat nyo dito, kayo'y nananalangin na balikan niya kayo or pakamahalin niya kayo. Depende ko anong kahilingan nyo dyan. Isulat nyo lang dyan. Ukit na ukit po dapat ang pangalan para talab na talab yung inyong ritual. Ayan guys. So, ito po naman ay walang masamang balik sa inyo basta sa mabuti nyo gagamitin. So, alam nyo naman ang mga bagay na masama ay masama din ang balik niya. Pero kung mabuti naman ang inyong hangarin, ito ay maganda rin ang balik sa inyo. Buong pangalan po ang inyong isusulat dito at habang isinusulat o inuukit nyo yung kanyang pangalan dito, ay nagdadasal kayo na balikan niya kayo kung naghiwalay na kayo o kaya naman may problema kayo sa pag-ibig nyo yung nagkakalabuan kayo basta hilingin nyo dito yung inyong mga gustong hilingin habang inuukit nyo yung pangalan nila dyan so ayan guys so, pasensya na guys kung may mga ingay-ingay kayong naririnig guys. Pagkatapos, ganito naman ang inyong gagawin. Sisindihan nyo naman itong kandilang ito. Siyempre, bago sindihan ang kandila, hihiling muna kayo dito na bigyan katuparan lahat ng aking mga kahilingan na ito'y magkatotoo. Bigyan mo ng liwanag ang aking buhay pag-ibig na ito'y sumaya or bumalik ka na or ganyan-ganyan. Hilingin nyo dyan yung inyong mga kahilingan. At pagkatapos, sindihan nyo na siya. So, guys, ang pagsindi ng kandila, isang click hanggang tatlong try, ay eh, kailangan sumindi na yung kandilang yan. At kung hindi ito sisindi, papalitan nyo yung kandila at maguukit kayo ng bagong pangalan dito. Siyempre, pangalan pa rin ng taong gagawin nyo ng ritual. So, ayun, guys. So, ayan. Ganyan, guys, ang inyong gagawin. Bago umpisahan ng ritual, kailangan may sindi na ang kandila. Pero, sulatan nyo na ito ng inyong mga kahilingan. Ayan, isulat nyo na dyan. So, ang kandilang inyong gagamitin pala, guys, ay pwede pong ganyang kahaba. Pwede naman yung tea candle. Pwede kahit anong size po ng kandila, pwede nyo gamitin. Basta kaya nyo hintayin na maubos ito nang hindi nyo iniiwanan. So, ayan, guys. So, ganito naman ang inyong gagawin. Dito naman sa cinnamon stick, ito ay susulatan nyo ng pangalan yung dalawa. So, ang una nyong isusulat ay yung pangalan ng taong gumawa. Kung ikaw, na, kung ikaw ang gumawa nito, isulat mo yung pangalan mo dito. And then sa baba ay yung pangalan ng taong ginawan mo. So, isulat mo yung pangalan mo dito. Tapos, isulat mo dito love o kaya naman ay yung heart na drawing. Ayan, isulat nyo dyan. Tapos, yung pangalan niya dito. Ayan, yung pangalan po ng taong ginawa nyo. Kompleto po dapat ang pangalan na isusulat. Full name nyo, full name niya. Ganon po ang pagsulat dito. At dito naman, ganito naman ang inyong gagawin. Pagsamahin nyo lang ito dito at itatali nyo ng kulay red na panali. Pagsamahin nyo siya dito, yung picture nyo ang nakaharap sa loob. Yung picture nyo dalawa ang nakaharap dun sa loob. At yung kahili, yung sinulatan nyo ng kahilingan, yung likod nyan, yun ang nakat nakaharap dito sa labas. Ayan. Ganyan po ang inyong gagawin. At pagkatapos, ay itali nyo ng kulay red na ribbon or tela, kung anong merong kayong panali dyan. So, ayan. So, napakasimple lamang po ng ating ritual na ito. Talaga naman pong ito ay tunay na magbibigay kaswertihan sa buhay pag-ibig ninyo. So, napakarami pong pwedeng gawing ritual para kayo'y maging masaya sa inyong pagsasama. Ayan, guys. So, ayan. Ganyan ang gagawin nyo. At pagkatapos, ilalagay nyo ito dito sa pinakang sentro nyan. So, wag nyong hahayaan na mamamatay ang sindi ng kandilang ito. So, ayan guys. Dito sa pinakang sentro, ayan. Ilalagay nyo yun dyan. So, kung wala kayong cinnamon stick guys, pwede po ang cinnamon bark. So, ganito guys ang gagawin nyo. Kaya kailangan natin ng maraming cloves. Ganito ang gagawin nyo. Ito ay lalagyan natin ng siyam na takal o siyam na kutsarita ng cloves. So, ayan guys. Siyam po ang ating ilalagay dito. So, isa. So, punuin nyo siya para nag-uumapaw ang inyong swerte, ang inyong pagmamahalan ay nag-uumapaw. Ayan, dalawa. Tatlo. Apat. Lima. buffalo. Siyam. So, ayan guys. Siyam na takal po ang inyong ilalagay dyan. So, ayan. So, ganyan po ang inyong gagawin at ito'y hahayaan mo na malapit dito sa kandilang ito at hintayin mo pong maubos yung kandilang yan. So ito ay bubulungan mo ng inyong mga kahilingan na kayo ay magsamang muli, manumbalik ang pagmamahalan nyo, huwag na siyang titingin sa iba, ikaw lang priority niya, ikaw ang unahin niya, yung mga ganyan guys. Tapos sihipan mo ito ng tatlong beses pagkatapos mong humiling at hayaan mo na maubos ang kandila dito sa kalapit niya, sa malapit sa kanya. So, wag niyong iiwanan itong ritual niyong ito habang buhay o may sindi pa yung kandilang niyaan. So, hindi po siya pwedeng iwanan. So, dapat po paglaanan niyo talaga ng oras at panahon ang paggawa ng ritual na ito. Kung gusto niyong tumalab itong pampaswerte niyong ito sa inyong pag-ibig. So, ayan guys. At pag ito'y naubos na, itong kandilang ito, wala na siyang sindi. Ang gagawin nyo naman dito sa basong ito, ilagay nyo sa ilalim ng inyong higaan. So doon nyo siya ilalagay, sa ilalim ng inyong higaan. At hayaan mo ito hanggang sa manumbalik na yung pagmamahalan yung dalawa, hanggang sa bumalik na siya sa iyo, hanggang sa mangyari na yung inyong kahilingan, hanggang sa matupad na yung wishes ninyong yan. So ito'y pang matagalan yung pampaswerte dyan. Kung manumbalik na ang inyong pagmamahalan, magkaayos na kayong dalawa, magkaroon ka na ng pag-ibig, at hindi ka na single, yung ganyan guys, ito'y hahayaan mo lamang doon hanggang sa tumagal na tumagal yung inyong pagsasamang yan. So, ganun lang guys ang inyong gagawin. Hayaan mo ito ng ilang taon doon para ilang taon din kayong magsama, ilang taon din kayong nagmamahalan. Yung mga ganyan guys, ganun ang inyong gagawin dito. So, ito guys, ilalagay mo sa ilalim ng inyong higaan. So, dapat po. Walang nakakakita, walang nakakaalam na gumawa kayo ng ganitong ritual para hindi maudlot ang inyong ginawa na ritual na yan. So, dapat po walang nakakaalam. Mas maganda po na hindi din niya malalaman na ginawan mo siya ng ganitong ritual. So, ayan guys. So, sa kandila naman, ilalagay mo yung pinagtuluan nito. Dito, ilagay mo siya. Pag matigas na yung kandila, yung pinagtuluan niya, tikalin mo siyang ganyan. Ilagay mo siya dito sa loob nito. So, ganun lang guys ang inyong gagawin. Napakainam po na gawin nyo ito ngayong unang Sabado ng February. Pero kung hindi nyo ito magagawa ngayong unang Saturday, February, pwede nyo po itong gawin ng Tuesday o kaya Friday. Basta po umaga nyo ito gagawin. Kahit po Saturday nyo ito ginawa, kailangan po umaga nyo pa rin ito gagawin. Papasikat ang araw ng paggawa po nitong ritual na ito. So guys, ang oras ng paggawa nito, 6.30 hanggang 8.30 po ng umaga, pwedeng pwede nyo itong gawin. So ayan guys, kung hindi nyo ito magawa ng ganyang oras, pwede po sa madaling araw ninyo gawin para mas lalong walang makakita ng ginagawa nyong ritual na yan. So ayan guys, ganyan lang po kasimple ang ating pampaswerte ito so tungkol sa ating buhay pag-ibig. So guys, lagi nyo pong tandaan na ang video natin ito ay gabay lamang ang tanging pagdadasal pa rin po natin sa Diyos at paniniwala natin sa kanya ang makakatulong sa atin sa mga ganitong ritual o pampaswerte na ating ginagawa. So lahat po ng bagay, pampaswerte man yan o hindi, dapat po samahan natin ito ng sipag at syaga at paniwalaan nyo bawat ritual na inyong gagawin para ito'y magdulot ng swerte at pagbabago sa inyong buhay. So yun lang guys, thank you for watching at sana may natutunan kayo sa video ito. Bye!